Good morning, guys! Oh, actually, parang hapon na ata. Yeah, 12:30 na ng hapon. So, good afternoon na pala. Nakabihis na ako. Punta kami sa birthday ng, pamangkin na Dan. Si Tio, magwa-1 siya. So, punta kami ngayon. 2 pa eh. So, meron pa akong, like, mga 1 oras para mag-ready. Pero nakabihis na ako. Si Dan kakagising lang nandun sa guest toilet. Ito yung mga dry na from kahapon. So, tupiin lang natin para wala nang magulo dito. Ay. Ito pala yung suot ko, guys. Jumpsuit siya. Pwede siyang off-shoulder. Pwede ding hindi. Nabili. Hindi ko alam kung saang online website to, guys. Siguro sa Full or Rose Gal. Hindi ko na maalala. Pero ito yung isa sa mga saktong-sakto yung length sa akin. Tingnan nyo. Hindi ko siya masyadong sinusuot. So, I think this is my second time wearing this. Kasi ang bilis niyang mag-wrinkle. Tapos, ang hirap niya plansyahin kanina. Sobrang tagal ko siyang plinansya na parang hindi siya kulubot tingnan masyado. Kailangan ko pa gumamit nung like tubig sa plansya. Mag-spritz ng tubig para okay siya. Kasi napaka niya. Wrinkly. Ano ba Tagalog ng kumot? Kulubot? Hindi ko alam. Kulubot, di ba wrinkle? Anyway, ipuput away ko lang itong mga damit, guys. Guys, i-ready ko yung ingredients para sa lulutuin ko mamaya. Magluluto ako ng sinigang. Itatry ko siya, guys. Kasi nagkikrave ako kahapon pa. Kaya lang hindi natuloy yung luto ko. Kasi nga, napunta kami sa bahay ng mama ni Dan. Tagal namin dun. Sinigang. Parang, wait. Check natin expiration date. Baka expired na yung mga to. So, meron tayong 3 sinigang na may gabi. Okay. Parang ito ata yung maganda daw kasi medyo malapot. Malapot? Parang, tama ba yung ko? Tagalog. Yes, parang ito ata yun, guys. Check ko lang yung expiration date. Feeling ko hindi pa to expired kasi nag-check ako eh. Kaka-check ko lang. Yeah, 18th of June, 2019. So, okay na okay pa siya. Meron tayong 3. Yun lang. Yun lang, 3 lang. Ready natin yung iba nating ingredients. I-ready ko na yung mga gulay ngayon. Kakat ko na siya while hinintay natin na mag-get ready si Dan. Kasi I think we have... Yeah, we still have around 45 minutes. So, we have spare ribs. Yung mga pinapanood ko ng video, parang ang dali lang gawin ng sinigang. Tapos kapag pinapanood ko si Lalay, magluto ng sinigang, ang dali lang din. Pero kapag ako nagluto, well, I think I tried it once before and nag-fail siya. So parang na-trauma na ako, hindi ko na siya inulit. Once lang ba yun? Yeah, parang once ata. Tapos nag-fail ako sa... Nag-try din ako ng tinola, nag-fail din ako doon. Pero tinry ko ulit and alam ko na kung paano gawin yung tinola. So, I'm pretty sure sinigang will be alright. Sana maging okay to kasi ito yung dinner ko. Tapos lunch ko bukas. Meron tayong okra, sile, and then yung ating kangkong at saka yung ating ito. Meron sanang talong or yung iba nilalagyan ng talong. Yung ako, hindi ko lalagyan ng talong kasi sa sinigang, ito yung mga kinakain ko eh. Konting okra, ito, and kangkong. Yung kangkong nandun. So, ko lang to, i-ready ko lang to. I think yung gagamit, lulutuin ko ba to lahat? Kasi baka masayang eh. Baka hindi ko maubos kasi si Dan hindi ko makain ito eh. Ako lang. Lalo na ngayon, napupunta kami sa bahay ng kambal niya. Kakain siya ng bongga doon. And I don't think, like, gutom siya pagdating ng bahay. Ako, I'm pretty sure gutom ako. Kasi kapag mga ganyang party-party, hindi ako kumakain masyado. Unless may mission.
Pero walang lechon doon. So, and kailangan ko din talaga magluto kasi bukas nga, wala akong baon. Kapag ito talaga successful, ewan ko na lang talaga sa akin. Okay, hugasan ko lang ang mga gulay. Tapos, i-cut natin sila. Ang cute ng okra na nabili ko dun sa OK Shop kasi maliliit. So, hindi ko na siya kailangan i-cut. Tatanggalin ko na lang yung ulo at saka yung buntot. And, ready na siya. Hindi ko inubos yung sa isang packet kasi daming okra. Siguro one time magpapakbit ako. Ang ganda nitong string beans. Gustong-gusto ko yung kulay. Especially kapag adobong sitaw, yung dark green, paitim na. Agoy, laki naman ng buto. Tigas naman. Ready na yung ingredients natin, guys. Dito yung pork, kamatis, at saka onion nandun sa gilid. Nandito yung gulay, and yung kangkong mamaya na hugasan na natin yan kasi last na din naman yan, diba? Ay, kain tayo ng mangga. Hala, babe, tingnan mo yung mangga. Tsaka na. Okay. Now or later? Tomorrow morning. Okay. Do you want some a shake with it tomorrow as well? No. A little banana and a bit of raspberry. Nice. Guys, pick up lang namin yung cake para kay Theo. Dito siya sa Dolcetti Espresso Bar. Sabi ni Dan, it's an ice cream cake daw. Dito, oh. Yan. Babe, you go. I'll wait here because I'll hold the cake, okay? Is that alright? Yeah. And ito yung... I don't think they're open yet. Oh, they're not open yet? What time did they open? 2. Oh, we're too early. See, 6 minutes. You said we will go later so we don't have to wait in the car. Grabe siyang aga niya lagi. Dito yung gift namin, guys. Irarap ko sana siya ng maayos. Kaya lang mahirap kasi merong stuffed toy. Napakita ko to sa inyo kahapon. So, ganito na lang. Tapos, hindi din naman like sobrang nag-unwrap ng gift yun kasi 1 year pa. So, si Eli din naman mag-open ito. Oh, diba? Close pa. Ito pala yung cake, guys. Nandito na kami. And I think hindi ako magwa-vlog sa loob kasi nandito na yung pamangkin ni Dan na hindi pa di-vlog. Tapos na yung bakasyon nila. Pero yan yung cake. Tapos sa ilalim merong mga cannolis. So, yeah. Oh, goodbye. We're heading home, guys. It is 6:06 ng gabi. So we will have time to cook sinigang. Are you excited for sinigang? I'm not hungry, but I know, you're not eating sinigang either. You don't like sinigang. And yung gift namin kay Theo, 'di ba? Merong ganito. Binigay sa amin kasi meron na silang ganito. Hindi naman binigay, binalik. Sabi dan i-add sa collection namin. 'Di ba? Stick tayo kasi wala kaming lighter. Hindi kasi kami gumagamit ng lighter, guys. Gumagamit lang kami ng ganito nung nag-start kami gamitin tong kandilang to. Ayoko kasi siyang itapon. Tatapon na kasi sana ni Dan. Sabi ko, sayang naman, uy. And nanonood pala ako nito, guys. Tidying up with Marie Kondo ata to siya. Basta. Pero magluto na tayo, guys. Yan. Nilagyan ko yan ng, wait, pause. Nilagyan ko yan ng asin kanina. And ilang oras na yan dyan. Tapos yung... Alright. Una is olive oil. Alala, kailangan ko pala ng rice wash. Wait. Yan. Tapos maya-maya isusunod natin yung what do you call this? Kamatis, tapos yung pork. Lagyan natin yung kamatis. Yan. Tapos maya-maya isusunod natin yung pork.
Time for the pork. Ito yung spare ribs natin na nilagyan ko ng asin. Nina. Hindi ko alam guys kung anong pinagagawa ko kasi hindi ko naman nakita kay Panlasang Pinoy na nilagyan niya ng asin. Pero nilagyan ko siya ng asin. Well, nilagyan na ni Panlasang Pinoy ng asin yung sa kanya. Pero after na nun na may sabaw na, ganun. Parang salt to taste ba. Nilagyan ko siya ng asin. Gusto ko lang. Ay, naggawa-gawa na naman ako ng kung ano-ano kaya nafe-fail eh. Ay, tutuin natin yan. Lalagyan ko na siya guys ng patis. I'll start with 1 tablespoon. 1 tablespoon muna. Kuntian muna kaysa sa madaming, diba? Yan. I'll start with that. I'm not sure kung tama to guys. We'll see. Start with that. Tape para hindi mag-fail. Kuntian muna. Kasi pwede natin dagdagan mamaya. Kasi kapag yan umalat naman masyado, wala na. Mahirap na. So, yun. And then, I'll just let it like cook for siguro mga 2 to 3 minutes more. Ewan pa, timing talaga ako. And this is my rice wash. Hindi siya ganun ka puti gaya ng iba. Like, puti lang siya tingnan kasi puti yung container ko. Pero sa mga nakita kong video, yung sa kanila, talaga ba? Puti talaga. Yung rice kasi, malinis. Malinis na. Ito nga yung unang wash eh, pero hindi pa din siya, medyo clear pa din siya ng konti. Anyway, after mga 2 to 3 minutes, ilalagay ko itong rice wash. Yung rice wash ko guys, konti lang. So, dadagdagan ko to lang ng tubig. Yan lang. Hindi ko nga alam kung ilan yun eh. Basta yun lang yung winash ko sa rice ko. Siguro hindi ko muna siya dadagdagan, no? Ito na muna. Tingnan natin. Or maybe dadagdagan ko na siya ngayon. Actually, dagdagan ko na, no? Dagdagan ko na. Guys, I just got rid of yung mga foamy, fatty stuff. Hindi siya ganun kadami. Sinigang mix na may gabi. And I think I will be using 2 guys. But let's start with 1 first and see how that goes. I think kailangan ko ng 2 agad-agad. Or maybe 1.5 muna. Kasi nga, diba, wag muna damihan masyado agad-agad. At ito yung nagpapaasim, diba? Yan, 1.5 muna. Antikman natin ito maya-maya lang. Yung sabaw. Feeling ko kulang to guys. Tama na ba to? Gusto ko kasi lutuin yung... May nakita ako adobong kangkong ba? Gusto ko din yung try. So gusto ko sana yung natirang kangkong. Ganun din ko. Guys, konti na lang yung tubig. Can you show them, babe? Look. Kasi, nag-boil siya, tapos tinakpan ko siya kanina, so yun na, tapon. Pero okay lang kasi ako lang na nagkakain, tapos pangalawang beses ko lang to kainin, ngayong gabi at saka bukas ng lunch. Yun, so ilalagay ko na yung gulay. Kung kailangan ko talaga siyang lagyan ng tubig, lalagyan ko siya. Pero isasabay ko na yung string beans at saka okra. Yan. Hintayin ko lang siya guys na maluto talaga yung gulay kasi yun yung gusto ko eh, yung lutong-luto yung gulay, especially sa sinigang. And tinikman ko siya guys, masarap siya. Babe, I think I got it. It tastes good, babe. Yeah. Ooh, it's sour. Very sour. Nilagay ko na pala din yung sili. 2 ganito ay. Na kanina ko pa nilagay kasi gusto ko na talaga siya, umanghang na siya ba? Kasi nga ako lang kakain, hindi kakain si Dan. So, gusto ko umanghang. Yan. Hintayin lang natin na maluto. And actually, perfect na yung sabaw. Okay na ganyan karami kasi nga 2 beses ko lang kakainin. So, tama na yan. Maya-maya, ito, last step.
Pero yeah, so far, so good. Guys, lutong-luto na yung sinigang natin. Very rich yung sabaw natin, guys. Kasi konti na lang yung sabaw, diba? Hindi ko dinagdagan yung tubig. So, very malapot niya. Lagyan na natin ang ating kangkong. Ah, wait, i-off ko na yung apoy. Tapos lagyan natin yung kangkong. Feeling ko tamang-tama lang yung kangkong ay. Butin lang, hindi ko dinamihan. Tapos yung natirang kangkong, adobohin natin yun. Char. Hindi ko alam paano yun gawin, pero we'll figure it out. Yan. Pan lang natin. And it will be ready in like a minute or two. Yung rice natin luto na, guys. Gutom na ako. Ang bango ng sinigang. Tingnan nyo. Daming natapon. Is it good though? Yeah, it's really good. You did it tomorrow or your lunch tomorrow? Lunch. Good job, babe. You're a good cook, babe. Am I? Thank you. You're good at everything you do in life. What? You're good at everything you do in life. You're right. You're very good at picking husbands. That's my dinner! Guys, tapos na! Ang sarap-sarap! Ano siya, sobrang lapot ng sabaw kasi nga, di ba, konti lang yung nilagay natin. So, tikman ko ulit Lapot ng sabaw, oh. Oh, yan. It's very sour. Oh my gosh! Marunong na ako, guys! Yay! I know how to cook it now, wala. Rice. Let's get a thumbnail, babe. A thumbnail? You're like, What do you want me to do? Let me turn it. Our light there is off. Hindi ko pa na-try yung meat, pero ay, ang lambot ng pork. Yung last time kasi, parang yung diferensya ng last time ko na ginawa ko to, yung pork hindi malambot, and iba yung, basta iba yung lasa. Iba talaga yung lasa ng akin. Kaya ang tagal ko siyang tinry ulit kasi na-trauma ako so nung first. Sinigang kasi hindi siya common sa amin, sa Cebu. Hindi talaga siya common. So natikman ko na yung sinigang talaga. Dito na guys, dito na sa Australia. Ang daming pagkain na dito ko lang sa Australia first time natikman. Kasi hindi naman kami ganun ka, hindi mahilig magluto yung pamilya namin. Ganun. Yamas? Yummers, guys. Ito pa yung gusto ko na meat, yung mabuto ba? Pero marami pa din siyang laman. Tapos may mga taba-taba din konti. Yung spare ribs, perfect. Ang lapot nung ano ko, sabaw ko. Gumagawa sila ng smoothie. How's your smoothie, my love? Working on it. Oh god, I'm on TV again. Is it your cooking show again? Yep. What's in your smoothie, my love? Called a tropical shake. Tropical shake. Wow. What's in it? Mango, banana, ice. That's it? And milk. Milk. Just your regular milk? Yeah, just no regular milk. And then, yeah. Sorry guys, kumakain ako. They've been asking about our blender as well. What is our blender? It's a bullet. It's a Ninja, guys. A ninja. Ninja Professional. Yan. 900 watts. Ganun. Yeah. And ang galing niya. Diba, it's good. It's a really good blender. Yeah. It's messy right there, my love. Sorry? The mango that you used is the mango that we have in the fridge, so it's not frozen, right? Yeah. Yeah. And banana. And that's it. That's it. That's your shake. Good job, my love.